Are we ready for the Word? Kung ready na tayo, i-type mo dyan ng Amen at let us all stand once again pasensya na po. Kailangan nating tumayo para tayo ay manalangin. And bow down our heads in prayer. Hallelujah, Father God. We thank you. We bless you, Lord, ngayong umaga, Panginoon Diyos. Maraming salamat, Panginoon, sa pagdala mo sa amin sa bahay panambahan na ito. Lord God, I pray na that... ibaba mo ang banal na Espiritu. Alam ko, Panginoon Diyos, nandito na ang banal na Espiritu kanina pa. Lord, I pray na mangusap sa bawat isa sa amin ngayong umaga, Panginoon Diyos, upang sa gayon ay... Uh... Buksan mo, Panginoon, ang aming spiritual ears na madali naming maintindihan, Panginoon Diyos, ang uh, salita na iyong ibaba ngayong umaga. And I pray that, Lord God, uh, speak. To us, through your word, through your messenger, Panginoon, itago mo ako sa iyong likuran, Panginoon. Without you, Lord, I am nothing. I humble myself unto you, Lord. I ask for wisdom, for knowledge, o Lord God. Sa umagang ito, Panginoon Diyos, na Lord God, i-refresh mo ako, Panginoon, sa mga napag-aralan ko na naway maihayag ko lahat, na, Panginoon Diyos, ang iyong kagustuhan ngayong umaga. Not my will, Lord, but let your will be done on us this morning and have your way on us, Lord. Speak to us through me, O Lord God, use me only as your mouthpiece, O Lord God. Wala kaming ibang tinataas dito, ngunit ang pangalan lamang namin, Panginoong Jesus na si Jesucristo. Kaya, Lord God, we thank you in Jesus' name we pray. Amen. Amen. Hallelujah. Let's all be seated. And, kung hindi pa nyo na si-share yung link, i-share nyo na. So, are we excited? Ganyan ang tinanong ko na kanina. Ayan, mukhang umina. Yeah. Okay lang yun, okay lang. So if you have your Bibles, wag na nating patagalin kasi mukhang tinanghali na nato na tayo. Time check, anong oras dyan? 11.36. Hopefully, matapos tayo ng 12.15 at pasensyahan nyo ako, mahaba ang pinipair ko kasi sabi ni Lord, kailangan i-share natin ito ngayong umaga. So, Luke 6 verse 43 until 46. Yan ang ating text. Kung meron kayong Bible dyan sa mga nasa bahay pero mukhang sinyer na ni Kuya Rimel. Convenience masyado. Ayan, na ano, nasa, nasa screen nyo na ngayon. So, basahin ko sa inyo. Ang sabi rito sa atin, uh, For no good tree bears bad fruit, nor again does a bad tree bear good fruit. Nakakita ba kayo ng Oh, magandang puno na nagbunga ng masama. Siyempre hindi, di ba? Kung maganda, maganda ang bunga. Amen? And in verse 44, For each tree is known by its own fruits, for figs are not gathered from thorn bushes, nor are grapes picked from bramble bush. Ano kaya ibig sabihin nun? No? Sige, mamaya. Pa ipaliwanag natin. Basahin ko muna. Verse 45, The good person out of the good treasure of his heart produces good the, and the evil person out of his evil treasure produces evil for out of the abundance of the heart the mouth speaks his mouth speaks so ang tanong sa atin ng ating Panginoong Diyos why la tayo sige la tayo why do you call me lord lord and not do what i tell you to do Mukhang ang grabing tanong natin ngayong <laughs> umaga. Coach, ah, mukhang mahirap na tanong yan. Ah. So why do you call me Lord, Lord? Bakit mo ako tinatawag na Panginoon, Panginoon, hindi mo naman sinusunod ang aking ginagawa? Grabe, no? Opening statement pa lang. Boom! Mabigat na! Sabihin siguro ni Lord, nagwa-worship, worship ka, pero yung lifestyle mo, ano ba yan? Ano ba yan ate? Ano ba yan kuya? aniyare Di ba? Yan, yan ang tanong ni Lord sa atin. You know, most of the time kasi, napapansin na, natin na tayo ang palaging nagtatanong kay Lord. Lord, bakit nangyari ito sa aking buhay? Pati hindi ako nakapasa ng exam. Ayan na, yan ang sinasabi ko. Ba't wala pa kami sweldo, Lord? Tatlong buwan na. Na! Tayo palagi ang nagtatanong kay Lord, Lord, bakit ito nangyari sa aking anak? Eh, matanda na, wala ring pa rin trabaho, pabigat pa rin sa akin bilang nanay o tatay. Di ba? Ginawa ko naman ang lahat, Lord, na aking tungkulin sa iglesia. Bukit, bakit nangyari ito? Nagkahiwalay kami na asawa. Nung no, hindi ako nagsimba, okay pa naman kami. Pero nang nandito na, panayselos na siya sa akin, ba't daw ako nakausap yung ibang lalaki sa, sa iglesia? Amen! Why like this? Why did this happen, Lord? Sabihin mo naman, well, bakit walang breakthrough? Taghirap pa rin, tagtuyot pa rin. Amen? So many questions we ask from the Lord. Pero kung bumalik si Lord's at ito yung tanong niya sa atin, why do you call me Lord Lord and not do what I tell you? Hmm. Ano kaya ang mangyayari? Tinatawag mo ako, di mo naman ako sinusunod. Most of the time without and question God, but when the question is turned back on us, sometimes it makes us humble and makes us realize that our question is so self-centered. Tama ba? Napuro ka lang sarili mo, sarili mo, sarili mo. That's why the question for each and every one of us today, I hope that we will try to look at it and hopefully answer the question of our heart that Jesus had for us. Amen. Kasi tanungin mo rin ang sarili mo. Kasi pag si Lord ang nagta nagtanong sa iyo, why do you call me Lord, Lord, and not do what I tell you, tanungin mo rin ang sarili mo. So introduction pa lamang tayo mga kapatid, the title of the message this morning, basahin natin, The Lordship of Christ. So pag sinasabi natin, The Lordship of Christ, dito sa Luke chapter 6, This is the context before Jesus said, Why do you call me Lord, Lord? ito ang nangyari, di ba? Ang nangyari ano? Sabi diyan, di ba? Huwag ko nang basahin kasi mukhang mahaba masyado. The Bible talks about uh, dalawang type of people. Kung nakita natin diyan, one good and one evil, the Bible says that what comes out of a good person is good. And what doon sa evil, siyempre evil. Pwede bang lumabas ang good sa evil? Siyempre wala, di ba? Kung evil, so evil yon. A bad tree bears bad fruit and a bad tree cannot bear good fruit. Amen? And God says, even with people, some people are good in the inside, so they produce what? Good fruit. Amen? If people are bad, they produce bad fruit also. But how will you know if a tree is bad or good? Siyempre, tignan natin ang kanyang roots muna bago ang bunga. Kasi yung bunga, it's just an overflow of what's in the root. Amen! You look at the foundations of that person, that Christian, where is it planted? Right? Saan ba siya natanim? Maring, di ba, doon sa parabol, may apat na lugar yon. Maring sa batuhan, kaya hindi nagbunga. Di ba? Mayroong sa mabahabaw, kaya na, nadala ka agad. Amen? Umuwi na ng Pilipinas, wala na. Nadala na ng kaibigan niya. Ayun na nga sinasabi ko. Di ba? Pero yung iba, kahit na umuwi ka ng Pilipinas or nag-abroad ka, hindi ka maghanap ng bagong asawa. Yeah? Amen? Kasi you are rooted. Pero kung hindi ka rooted, nag-abroad ka, nakahanap ka ng magandang babae o magandang lalaki sa labas, kailangan ko yatang dagdagan ng aking asawa. Yan, ako yan ang sinasabi ko. <laughs> Eat fruit are not good. So he says, anong sinabi niya? Out of the abundance of the heart, his mouth speaks. Kung ano ang nilalaman ng puso, siya ang lumabas sa kanyang mga labi. Pansinin niyo ang tao, pag palaging babad kay Kristo, anong lumalabas sa kanyang bunganga? Praise the Lord. Hallelujah. Palaging ganon. Pero pag walang Panginoong Diyos, anong lumalabas? Putot ko cinta, Amen. Putot ko cinta, Amen. That's why we go to the heart of a person the heart of a believer and look at the heart. Examine our heart. Why do you call me Lord, Lord? Yan. Examine mo yung puso kasi sabi ni Lord, why do you call me Lord, Lord? And not do what I tell you to do. We've got to first look on our own hearts. Alam ko mayroong isa dito magaling tumingin ng puso. Walang iba si Ate Brenda kasi ito yung trabaho niya tagatingin kung may sakit ba itong puso ng tao ito? Kung mataas ba ang kolesterol ng tao to. Tama ba, Ate Brenda? Kaya minsan, na-stress si Ate Brenda. Parang ating Panginoong Diyos, na-stress. Kasi sabi niya, puro lang panlabas ang nandito, Pero sa loob, ang daming kolesterol. Ayan lang ang sinasabi ko. Tama ba? Now, what do you mean when you say, Lord, Amen. Pag sinasabi nating Lord, meaning he's the king, he's the master, he's the one who calls the shot. Amen. That's why when we pray, anong sinasabi natin? When we say that one word, when you pray, Lord, bigyan mo ako ng magandang sahod. Lord, naway matagpuan ko ng dawan. Yan na sinasabi ko the one amen what you're saying is everything that would come out of your mouth the moment you said lord masagot man yang prayer mo nakapasa ka man o hindi sa iyong exam it doesn't matter because ang sinasabi mo lord you are my king my master You're the one who calls the shot. Maaring meron kang rason, bakit hindi ko napasa to? Or maaring napasa ko to kasi gusto mo akong gamitin sa dito sa lugar ito. Amen? So, meaning, I pledge my allegiance to you. No matter what. Kasi maraming kristyano, pag medyo hindi nila nakuha ang kanilang gusto, kaya na muna magsisimba doon. Pagod ako, medyo inuubo ako ngayon. May, may lagnat ako. Pass muna ako, coach. Baka mahawa kayong lahat yan. Amen? But there are two points, yan ha, alalahanin natin, there are two points on how we can hit the Lordship ngayong umaga sa message na ito. Are we ready? But sometimes when we hear the message of making Jesus Lord of our life, meron tayong yung tinatawag na bulkasil message. Ay, nako, natumbok mo, Kuya Jeff. Pag sinasabi natin yung bulkasil message, pag tinamaan ka, anong Anong nangyayari? go good, good good ka ngayon. After three months, balik ka na mas dating gawe. Tagay-tagay na naman tayo doon. Eh, par! Minsan na lang to ba? Pag tinamaan ka na naman ni coach, ay sabi ni coach, huwag na, huwag na uminom, masama sa kalusugan. Ano na naman? Oo, oh, wala na naman. Good boy ka naman. Ah, grabe ka doon. Grabe, grabe ka doon sa simbaha. Pagami ka masyado. Pagkatapos na naman, kasi wala sa puso. Di ba? Bulkasil. Tinapalan mo lang But when the storm comes, anong mangyayari? Mabubutas yan, kapatid. Amen? So, ibig sabihin, pagbabanat ng message si Coach, hindi yung nagilty ka lang eh. Amen? Nagilty ka lang, kaya ka nagbago. Pero deep inside, you are not changed. Amen? Bulkasil, lordship message, ang meaning nun. Amen? Tatamaan ka ngayon, pero wala rin. So, wala lang. Kung baga, nasa guilt trip mo lang. But later, wala. Yun yung context ng Luke 6. Sabi ni Luke, dapat, out of the abundance of the heart, ibig sabihin, pagdating sa Lordship, what matters is not the external. Kasi pwede nating i ipake, ipake yung dito sa harap. Pero Pupuri-puri ka dito. Aawit-awit ka. Hahawa ka ng microphone. Papalo-palo ka rito. Kus-kus-kus-kus ka ng gitara dyan. Pero wala pala sa puso mo. Buti na lang. Hindi marahas si Lord. Hindi tayo tinamaan ng kidlat habang nagpupuri ka dyan. Amen! Kasi mamaya eh, masyadong marahas si Lord. Wala. Kasi ang sabi na doon, but you got to go to the heart because if the heart is right, out of the root of the heart comes out what? Anong lalabas? Comes out what's good because Jesus is Lord. Yun yan. Amen. Type po dyan, amen. Kasi kung hindi tinamaan ang puso, di ka Kasi hindi realistic eh. Maring napilitan ka lang sa pag-aawit mo, Maring napilitan ka lang sa pagpapagamit mo. Sabi mo, ang bigat naman itong tubig na pinapaakyat nila coach dito every Thursday ng gabi. Isang galong tubig. Wala namang bayat to. Ha? Pinapahugas pa kami ng uh, pinggan doon sa likuran. Sayang pa naman yung Jordan ko. Ang ginang-ginang eh. ba diba? Bagong bili ko pa naman yun. ba diba? Dapat realistic. Kasi kung external lamang yung kapatid, wala. Mapapagod ka eh. Amen? Imaginin nyo na lang si Coach kung peke itong ginagawa ni Coach, Napagod na ako rito sa kaka. Ligpit, linis, ligpit, linis. Every Thursday, Wednesday pa lang ng gabi. Tapos pagka Friday, pag umuwi ng lahat, wala na. Pag, kung outside lang to. Sabi ko, kayo na muna dyan. i ko yung mga member dito. Kuya email, balik kayo dito. Kuya, Kuya Moy, balik kayo dito pagka biyernes ng hapon na. Ha, maglinis tayo. Pagod na si Coach eh. Pero wala eh. Amen? Ito rin, isa pa, pagdating ng temptation, mabubutas din yan. Kasi tapal po kasi lang eh. Amen? Kaya dapat, huwag ka mong patukso, patid. Remember this. Lordship begins with the heart. It's not about do this, do that. Mga marami kang, siguro yan, uh, pwede yan sa application. I-apply mo ang iyong natutunan. Pero kung wala yan sa puso, wala rin. That's not lordship. Amen? Kasi sabi ni Luke, Luke is saying here, for a person to prove his allegiance to the king, there must be something distinct in his or her life. Merong pagbabago sa taong nagsasabing kristyano siya. There needs to be a difference. It needs to be seen. Hindi yung, akala ko pa kristyano yun. Ba't umiinom? Ba't ang daming chicks noon sa Pilipinas? Or ba't ang daming lalaki noon sa online? Eh, akala ko ba may, may habibi na yon? Ba't tumagdag pa ng isa? Amen? Kasi dapat, as Christians, we should walk the talk. Amen? Kasi pag hindi mo nilalakaran ang iyong sinasabi na Kristiyano ka, sino maniniwala sa iyo? Amen? Amen? Because out of the abundance of the heart, the mouth speaks. Yun yung lumalabas sa ating bibig. That's why Luke is saying here, you need a heart transplant. Amen! Mukhang galit na sa akin. Yan ang sinasabi ko. Lord, ikaw na talaga bahala, Lord. Sinabi ko lang yung kagustuhan mo. Amen. So, question. Heart check. Kamusta ba ang puso natin? Tanungin mo yung katabi mo, kamusta ang puso mo kapatid? Tumitibok-tibok pa ba? Inlababo pa ba? Ayan na nga. Kasi, ready na ba kayong baguhin ni Lord? Ang puso nyo, after hearing the word. Amen! Dapat excited ka, Lord. Excited ako every Friday when you go to the church, you are excited of what's new for you. Kasi hindi to para sa akin. Nandito na ako. Nandito ang mga coach, ang mga tumataya dito para maihayag ang kagustuhan ng Panginoon Diyos sa ating mga buhay. So now, paano ba mabago ang ating mga puso? Basahin natin sa Luke 47. Anong sabi dito sa Luke 47? Ayan. Everyone who comes to me and hears my word and does them, I will show you what he is like. So kung nakikita natin dyan, I want us to focus on that five words. Saan bang five words dyan, ko, Coach? Yung everyone who comes to me. Everyone. Lahat ng gustong lumapit sa akin. Yun yung panawagan. Now, how do we have a heart surgery with the lord na siya ang nagbabago sa ating puso paano ba the bible says that everyone who comes to jesus in short the lord issues an invitation amen ini-invite tayo ni lord eh everyone who comes to me jesus is calling us to come to him When we talk about lordship, anong mang doon? Merong, anong meron? Invitation to a new life in Christ. Merong, di ba, naka-attend kayo ng kasal last, last Friday? Dinala ko kayo sa kasal, di ba? Sabi ko ko sa inyo, we are the... Na, yan na, nakalimutan na ng iba. Yan na nga eh. Dalawang linggo pangalan na eh. We are the bride! Kaya sinasabi, nag-attend tayo ng kasal nung nakarang two Fridays ago. Ngayon, nakalimutan nyo na. Di ba in-invite ka kahit na hindi ka kasali doon sa entourage? In-invite ka ni Lord. In-invite ka to a new life in Christ. Amen. Kaya nga sa Bible, makita mo, when the word come, as mentioned by Jesus, ang daming aspects. Di ba? Anong sabi niya doon? Come to me, and I will make you fishers of men In short, uh, uh, ito pa, Come to me who are weary and are heavy laden. In short, maraming beses si Lord na nag-invite sa atin. Come, drink this water and you will never thirst. Come, eat this bread. This is the living bread. Hindi ka magugutom. Ang daming invitation. Amen? Doon sa Old and sa New Testament because ini-invite tayo. Why? Because it is an invitation to a new life in Christ. Pag sinasabi nating invitation to a new life in Christ, hindi ito ibig sabihin na si Kuya Jeff ginawang Jeff 2.0. Amen? Hindi kasi po na ina-upgrade ni Lord But, sabi ni Lord Jemima, ito ang iPhone 15, bago. Hindi mo na kailangang i-improve yung iPhone 7 mo. Kasi mukhang napag-iwanan ka na ng panahon. Meaning to say, pag <laughs> invite ka ni Lord, hindi ka na upgrade Pinapalitan. Are we getting the, the picture here? Ah, mukhang konti lang. Okay rin, okay rin. Huwag kayong matakot. Si Coach lang to, Sabihin mo, ang dami namang patama ni Coach. Hindi. Yun yung realistic na example, eh. Amen. Pag binago ka ni Lord, hindi niya sinasabing 2.0 ka na ngayon. Yung lumang damit mo, pag binago ni Lord, hindi pwedeng laba ng Ariel, kuskus, babad. Pagkasunod na Friday, maputi na kaagad ulit. Hindi. Sinabi niya, nandoon si Kuya Lim sa red tag, hubarin mo yan, magbili kayo ng bagong damit doon. Ang daming bagong damit doon, but binabalik-balik mo yung lumang puti na yan, nang ninilaw na nga sa kulay eh. Amen! Yan yan! So meaning, sabi ng Bible, He makes us into a new creation. Kasi anong sabi doon sa 2 Corinthians chapter 5, verse 17, Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. Malinaw ang sinasabi. The old has passed away, behold the new has come. You are a new creation in Christ. He changes everything about us. It's an invitation to a new life in Christ. Why? Because we most of the time find life in other things. Tama ba? Sabihin mo, bago lang yung Nike na sapatos ko, mabili ko lang yung bumero, okay na ako. Sapat na ako nito. Mabili ko lang yung Jordan na pinapangarap ko, okay na ako. Mabili ko lang ito, okay na ako. Because sometimes, ini-invite ka ng mga worldly things. Because money cannot fulfill you. Sabihin mo lang, maipon ko lang ang isang milyon sa bangko, sapat na, okay na, magre-retire na ako. Okay na. Tapos sabihin mo rin naman, Magkaroon lang ako ng habibi. Relationship. Yan. It will satisfy me. Pero hindi. Relationship cannot satisfy you. Amen. That's why, in-invite ka ni Lord. Kasi sabi mo, guwapo. Lord, okay na ako rito. Eh. Maputi, magkisig eh. makisig. Puriner pa. Mm. Apam. Amen. Pero, sabi ni Lord, we became a new creation in Christ. Lordship is not only an invitation to a new life. Amen? Kasi, yung mga nandito sa lupa, pera, relationship, bagong damit, bagong ultra, bagong cellphone, wala yan. Kukupas din yan. Pag nakuha mo na yung bagong Nike mo, ay eh ganito lang pala yung feeling nun. Ayaw ko na. Okay na ako nito. Hanap ka na naman ng bago. Baka mas maganda yung Louis Vuitton o yung LB. Yung lumang bag ni kapatid. Baka pwede na yun sa akin. Ano ba? Pero hindi Retro Red dog ka na lang kapatid. Puro bago doon talaga. Pero gaya ng sinabi ko, ano man yung bago mo, mananawa ka eh. Kung walang Kristo sa buhay mo, mananawa ka. Pero hindi lang yun. Hindi pa tayo natatapos. Pag sinabi nating lordship, merong ito ang mas matindi. Pag nag-lordship kanina, invitation to a new life in Christ. Ngayon naman, pag sinasabi nating lordship, it's an invitation to die to yourself. Ito 'yung mas matindi. No questions. As Christians, are you willing to die to yourself? May isa, may dalawa. Praise God. Hallelujah. An invitation to die to yourself. Kung i-recall natin ito, no? Nung nag-recruit si Jesus sa kanyang 12 disciples at sinabi niya, O oh, ano, sama kay sa akin? Pero willing kayong mamatay. Bukas, ba, pwede kang mamatay. Grabe yung recruiting ni Jesus Christ, no? Kung alalahanin natin, pagpasok ng 12 disciples, ano, bukas, patay tayo, okay lang ba? Mukhang natahimik kayo. Mukhang wala sigurong sasama, no? Amen! Ang oh, sabihin mo siya, ayaw ko niyan. Ba't ako sasama diyan? Akala ko ba piramiding yan. Yayaman tayong lahat kasama. Lahat-lahat. Ba't mamamatay ka? Mamamatay na ka agad. Diba? Mukhang na-scam yata tayo ni Jesus Christ. Amen? Because sabi dito, it's an invitation to die to yourself. It's an invitation. When Jesus says, come, He's calling you to die to yourself. Pero linawin natin na, hindi to literal na saksakin ka ni Kuya Lim. Oh, tinatanggap mo si Jesus ka, mm, you die to yourself, patay. <laughs> hindi ganun. Maya, pag saksakin yung bawat isa doon sa bahay nyo mamaya, sasasabi ni Coach, die to yourself, mm, die to yourself, mm. mamaya oh, nakulong pa si Coach dito. <laughs> <laughs> Yan lang ang sinasabi ko. Kaya nung nanalangin ka, when you say, Lord, it's a declaration, you are my king, you, I will do everything for you. All of us, whether you like it or not, we die and live for something. Amen? You die and live for something. Kasi mamamatay-matay ka katrabaho. Di ba? Kasi gusto mong umaman. mamatay matay kang hinahabol yung habibi mo kasi gusto mo siya mapangasawa. Kasi mamaya pupunta pa tayo siya, sayang! matipuno, makisig, matanggahan, apam, Ano ba? We die and live for something. Makuha ko naman ito, Lord. Okay na ako. Kahit na hindi na ako makapagsimba bukas, makuha ko lang. Okay na. Pero ang sabi ni Lord dito sa Matthew here, 16 verse 24, Then Jesus told his disciples, If anyone would come after me, let him what? Ano daw? Deny himself and take up his cross and follow me. Because if you declare the Lordship of Jesus Christ in your life, kaya ba natin to na gawin? Deny yourself. Mahilig ka sa matamis na katsokolate. Tapos biglang itigil. Wag nang kumain ng chocolate coats. Nakakataba yan. Nakakataas ng sugar. Baka mapunta ka kaya ti Jem at magpa-check out doon. Mahirap na. Huwag naman. O baka mataas ang kolesterol. Mahilig kumain ng ma maaalat. Mapunta tayo kaya ti Brenda. Huwag naman. Amen? Kasi nung sinabi ni Jesus na na die to self, he was talking to his disciples, yung 12 disciples. Ano bang nangyari doon sa mga 12 disciples na doon? Let me share to you ano mga nangyari, ano? Una, kilala ba natin si James? James was beheaded, pinutulan ng ulo. When he was uh, spreading the gospel, si Andrew, ano nangyari kay Andrew? He was crucified. Amen? Si John, ito ang matindi kay John. Hindi si John Alejo, ha? Ano yung kasama natin? But John the beloved, anong nangyari sa kanya? He was boiled to death. Pero dahil mahal siya ni Lord, nabuhay! So he was exiled. Grabe, no? Pinakuluan ka na, parang manok lang, buhay pa rin. Grabe! Ganun siya kamahal ni Lord. And Peter was crucified. Ang sabi ni Peter, hindi ako karapat-dapat na ipa sa cross kagaya ng ginawa nyo kay Kristo. Kaya ipinako siya ng pabaligtad. Upside down. See, if you want to live a life that God has for you, you have to learn to die to yourself. That's why Paul says, dead to sin and alive in Christ. Amen. Meaning, merong kailangang mamamatay sa ating sarili. Huh? So that Christ may be glorified in us. We all live to die for something or someone. Amen. Maring you live to die for your family. May bigay lang ang pinapangarap nilang house and lot, kotse. Amen. Or love life. But remember this. There is a cost to dying. And to live for Christ, it is worth that cost to live for Christ is worth that cross. So, tanong, para kanino ka ba nabubuhay kapatid? Is it really worth it? Yang ginagawa mo sa buhay mo, is it really worth it? Ang iba sa atin, grabe makapagtrabaho. Sunog na lang ang kamay sa kakatrabaho, sa kakalaser. Kinalimutan na magsimba. But is it really worth it? na iubos mo yung oras mo dyan. Magle-laser ka, tapos magre-reklamo ka. Anong nangyari sa Malay mala Miss Universe kung kamay? Mas, Mr. Uh, muscle kung kamay, ba't nagkaganito na? Di ba? Yung kay Kuya Jeff, nagkano-kano ka na ang kamay. Di ba? Kasi daming trabaho. The, the, the question is, is it really worth it? Ikaw nanonood yan online, huwag ka magalit kay coach. Ito yung sinasabi ni, ni Lord sa iyo. Is it really worth it na mamatay-matay ka kakatrabaho dyan, kakakuba dyan, tapos sabihin mo, walang bakasyon, walang pahinga. 15 hours ka doon, nag-aayos ng mga damit. Ha? Kasalanan ba yan ni eh, Lord? Kasalanan mo yan! Amen! Ikaw doon, naghuhukay sa daan, wala namang bayad sa overtime, kasi nung no, kasalanan yan, tinolerate mo yung amon nyo na maghukay ka ng daming inukay doon. Wala namang bayad. Walang overtime. Maghukay ka pa ba? Siyempre hindi. Dapat, alam natin, kanino ba tayo na uh, namumuhay? Amen? Is it really worth it? For me, there is only one worth living for. Maliban sa aking asawa at pamilya at anak, ano? And that is living and dying for Jesus. Naway tayo, ganun din. Because, yes, dying is hard. Nobody wants to die. Kasi pwede mo bang, uh, pwede doon uh, sa, uh, anong tawag nito? Sa Facebook mo. Yay! Bukas mamamatay na ako. Shout out. Okay na. Mamatay na ako mga asama kayo. Ayan. <laughs> Nandamay pa. Di ba? Wala. Walang tao ang happy pag namamatay. Amen. I kaya nga, hindi mo binibisita yung kamag-anak mong nasa deathbed niya na, di ba? Kasi masakit. Lalo na mahal mo yung mamamatay, ayaw mo makitang mawala. Amen? Because dying is hard. It's not easy following Jesus. Maraming persecution, maraming temptation. We will suffer for Christ. Amen? Binabato tayo na. Huwag eh, ka dyan, maniwala kay Coach. Huwag hey, ka dyan, maniwala kay Atimay. Eh, hey, di ba? So, kaya, kaya nga, sabi ni Lord, dapat galing sa puso. Huwag sa nguso. Amen kasi kung hindi galing yan sa puso eh, you will just quit mapapagod ka sa ginagawa mo kasi external lang eh. it's not easy Amen ano sabi ni, ni, ni David sa Sam to taste and see that the Lord is good that's what Jesus is inviting us Amen paano mo malalasan that the Lord is good if you will not die to yourself Amen. Kaya kung gusto mong to taste and see that the Lord is good, yung mga breakthrough niya, yung promise niya sa iyo, something has to die. Amen. Because Jesus invites us to die to ourselves so that we may live in him. 'Yun pala 'yun para mamuhay tayo sa kanya. Amen. Kasi sabi din sa Bible, he who loves his life will lose it. Amen. Pero siya na inuuna si Lord will find life. So the reward of responding to His invitation, ang sabi rito, medyo mahaba, gaya ng sinabi ko, pa-overtime na yata. Ito yung reward. Pag uh, tinanggap mo yung invitasyon, sabi dito sa Luke 6 verse 48, He is like a man building a house who dug deep and laid the foundation on the rock when The flood arose, the stream broke against that house and could not shake it because it had been well built. Ang sabi, a person who built under the lordship of Christ is like a man na yung foundation niya malalim, who dug deep and laid the foundation on the rock. Amen? So, kanino ba yung rock? On the king. Diba? On our Lord. The Bible says we, you need to put your foundation on the King. Because under the King's foundation, you are secure, immovable, unshakable. Maybe the floods will come, the enemy will come, but because you know that the Lord is your foundation, you are secure. Amen. You will be immovable. Kaya but as Christians, build mo yung foundation mo. Dag deep! Build mo yung relationship kay Lord. Pakikalabit nga yung katabi mo kasi mukhang iba ng kinakalabit. Kamusta ang relationship mo kay Lord? Mukang yung iba walang katabi. Kawawa naman. Maghanap ka ng katabi. Kamusta ang relationship mo kay Lord? Malapit ka ba kay Lord? O masyadong mababa ang relasyon mo kay Lord na pagdating ng tukso, wala? Sabihin mo, eh, palay na ang lumalapit sa manok, kotse. Ang tanong ko sa iyo, kapatid, palay ka ba? Manok ka ba? Kasi sabi mo, to lumapit na sa akin yung palay. Binudburan na ako, kotse. Binudburan na ako ng maraming palay, kotse. Eh ako, manok lang. Kung ano nakikita ko, tinutuka ako. Yan ang sinasabi ko. Ang tanong ko sa iyo, palay ka ba o manok ka ba? Duck deep! Lay the foundation on the rock. Now look at the man who built on the wrong foundation. Kasi dalawang klaseng tao to eh. Di ba kanina? Yan. Ang isa, ito naman. <laughs> Medyo matawa tayo rito, but this is the reality. But the one who hears and does not do them is like a man who built a house on the ground without foundation. So when the streams broke against it, immediately it fell. The ruin of that house was great. So what does it mean? So yung isang lalaki, narinig niya yung salita, Nakadinig siya ng magandang balita dito kasi ang ganda. Nahahype ako sa mga mensaheng binibigay ni Coach Rich, ni Coach Moy, Coach Rimmel, Coach Jeff. Nahahype ako. Ang ganda. Pero hindi nagdagdib. Anong sabi diyan? Anong nangyari? The house fell into ruin. At hindi lang yon it was great. So ito yung warning sa atin. no? If you start to build your life in Christ, thinking you are the king of your own life, your ruin would be great. Ayan, okay, nakarinig ka na dito. Hallelujah! Praise the Lord! Pero pag-uwi, anong ginagawa mo, kapatid? <laughs> zoom in, zoom out. Diba, anong ginagawa mo? Sa tandaan natin ang, ano, ang equation. Merong equation eh. Sino mahilig sa math? Mukhang wala kasi lahat medical course eh. <laughs> Amen? Walang mahilig. Walang mahilig sa math kasi ang math mahirap yan. Pero ang sabi ni Lord, may equation siya sa atin. Jesus plus nothing equals everything. And everything without Jesus equals nothing. Pag walang Kristo, wala yan. Pero pag may Kristo ka, Jesus is all that we need. Amen? Without Jesus, we are nothing. It's not Jesus plus LV. Jesus plus 15 Pro Max. Jesus plus magandang jowa. Jesus plus success. Jesus plus overtime. Wala nang panahon kay Lord. Yan ang sinasabi ko. It's Jesus plus nothing equals everything. Because if you have Jesus, it's all that you need. Amen? Everything is already in Christ. He is my foundation. So, paano ba nagpa-play out ang Lordship sa buhay natin? Or paano ba natin nakikita ang Lordship sa everyday life natin? Una, anong sabi ko kanina? Dapat galing sa... at hindi sa... ayan na nga. Matatalino kayo. Pero mukhang gutom na kami. Wag kang mag-alala. Malapit na! So... Pag nasa puso, kasi, pag nasa puso, uh, kung wala sa puso, kahit na may three ways ko pa on how to battle sin madali ka pa rin mahulog sa kasalanan. Amen? Pero kung nandyan si Jesus sa buhay mo, sabi ng aking matalik na kaibigan na nasa Amerika, ang sabi ni kapatid na David Platt, instead of trying to conquer sin by working hard to change your actions, hindi na ako mag, mag inom, hindi na ako mabubae, hindi na ako manalaki. Magpagupit na ako, Lord. Hindi na ako maglolong hair. Nakalbo na nga yung iba eh. Yan ang sinasabi ko. Hindi ka na nakilala ng iyong pusa pag uwi mo. Sino ba itong umuwi dito? Si Rimmel ba to? Kasi nung pagbalik mo, I'm a new creation in Christ. Ah, bagong tao. Bagong nila lang. Kasi yun ang sabi ni, ni Coach eh. If you are trying so hard to conquer sin, working hard on your actions. Pero ang sabi niya, dito, we conquer sin dapat by trusting Christ. Not by your actions. Amen. Change to change your affection. Kasi kung wala dito, wala yan. Three months lang, nakalagay pa dito, thou shall not sin. Thou shall not open pornography site para hindi ka matukso. Anong gagawin natin? Tapos doon sa kapitbahay, dumayo ka. Kasi mahilig ka sa tsokolate. Ang daming tsokolate. Ano, anong gagawin mo? In Jesus' name! Alayuan mo ako! Tukso! Hindi mo pwede ganun Hindi mo bahay yun eh. Nakikibisita ka lang. Tapos in Jesus' name, Jesus name ka dyan. Kasi panlabas lang eh. Amen? I will still there. Yung nakatulog, nakagising pa, pagsigaw ko, ha? Ayan na nga. Amen? Dapat, kasi, may tama to si David, eh. Di ba? Naka-base yan sa affection mo dapat. Yung pagbabago mo, ibabalik mo muna kung ano ba ang laman ng puso mo. Then, you will change. Change in the inside. Kasi, transformation is an inside job. It starts in your heart. Amen? So instead of trying to work hard to change your actions, we have to learn to change our affection. Ano ba ang nilalaman ng iyong puso? Malapit na. Panghuli. At dito tayo magtatapos. Uh, basahin natin. Basahin natin lahat. Okay, basahin natin the way to live out Jesus' lordship over our lives is not by working hard to change our deeds, but by trusting King Jesus to change our desire. Manalig ka sa kanya kapatid na baguhin yung desires natin. Amen? Kasi hindi mo naman sabihin na bukas, eh, you are a new creation kaagad. Sabi nga sa Bible, by God's grace, you are renewed day by day. Kaya pag sinabi nating yung tao, nakasimba lang dito kahapon, bukas, grabe na yung pagbabago niya, kabahan ka kapatid. Kasi mamaya palabas na kuha niya lang yan. So, what is the desire of your heart? Yun yung tanong ni Lord sa atin. Pag yung puso natin na bago, lalabas yan sa action natin. Amen? Pag pinapabuhat tayo ng mabigat na tubig, hindi ka nagre-reklamo. Pag pinapaawit ka, hindi ka nagre-reklamo. Galing sa puso eh. Hindi mo tinutulan eh. ikaw mo na. Wala ba akong practice ngayon eh. Amen? So wag natin uh, baliktarin, no? Action muna para magbago yung puso. Wag ganon. Amen? Sino makapagbago sa ating puso? Only Jesus. Wala nang iba. Kasi ang action, kayang baguhin niya ng tao. Kahit na sino dito, pwede mag-action-action action star ka dyan. Amen? Pero pag walang Kristo wala yan. Amen? So, that is making Jesus Lord over our lives. The Lord invites us, yung two different people. Amen? Two circumstances, different result. Amen? Yung isa, the one responded in the invitation of Jesus to give him a new life and to die to self. Kaya pag uwi natin mamaya, alam na natin na mayroon palang invitation. And we have to die to ourselves spiritually. Huwag kang uminom na maraming gamot doon ha. Baka sabihin mo, to die to self, uminom. Naglaklak ng gamot, patay. But die spiritually to give a new life and yung isa, the other one said, I am the king of my own life. Anong nangyari? Into ruins yung kanyang buhay. Different results. One stood strong in every midst of trials and temptation. The other experienced great fall and ruin. So let's all stand. Jesus is inviting us two things today. Amen? An invitation to find your life in Christ. Amen? And the other one is an invitation to die to yourself. Hallelujah. Amen? Praise God. <clears throat> Let's all bow down our heads in prayer. Huwag mong ligunin yung katabi mo kapatid. Kasi siya rin ay gusto niyang kausapin ang Panginoon ng umaga. Kung ikaw man nanonood yan online, ganun din. There is an invitation to, to Christ and an invitation to die to yourself. Kaya this morning, I would like to invite you to come. Kung hindi mo pa nakilala ang ating Panginoon Diyos, this is the time to accept Him as your Lord, Master, and Savior. Kaya kung ikaw nanonood dyan, if you are willing to accept Jesus Christ to be the Lord of your life, to accept the Lordship of Jesus Christ, say this prayer with me. Lord, I am a sinner. Forgive me, Lord. Kasi hindi ko pa alam dati, Lord, na meron Jesus Christ. Lord, I accept that you are the Son of God. I accept you, Lord God, this morning as a Savior and Master of my life. I acknowledge, Lord God, that on the third day, you rose again from the dead. I accept that, Lord, that Jesus is Lord over my life this morning. Amen. Hallelujah, Lord God. We thank you, Lord, for your word this morning. Alam ko, Panginoon Diyos, medyo mahaba ang iyong salita. But, Lord God, alam ko rin na may kadahilanan ka, Panginoon Diyos, ba't may binigay ang salitang ito. We thank you, Lord God, also, na kahit na matagal na kami ang kristyano, Panginoon, you refresh us, Lord God. Kasi maaring nagkampante uh, uh, na lang kami, Panginoon, as a Christian, wala nang bunga, Panginoon. Now is the time, Lord God, that we will grow in you. Lord, Help us to dug deep, O Lord God, yung aming foundation, Panginoon, so that when storms, trials, tribulation, persecution may come on our way, we will stood strong kung ano man ang binabato ng mundong ito, Panginoon. Because we know that, Lord God, with you, Jesus, it's all that we need. Nothing else, Lord. You are enough your grace is sufficient enough for us. And thank you, Lord God, for your loving mercy. Thank you, Lord God, for your Son, Jesus Christ, who invites us to come and to die to ourselves. Okay, Lord God, we thank you sa mga nandito, Panginoon, and sa mga nasa online na nakatune in. Lord, I pray, selyuhan mo itong mga salita, Panginoon, sa pinakamatabang bahagi ng aming puso, na Lord God, it will grow to us, Lord, na mag-reflect ang Lordship ni Jesus Christ sa aming buhay. Lord, we thank You, we bless You, we honor You, we give You all that we are this morning. In the mighty name of Jesus Christ, and all the saints would say, Amen, Amen. Praise God.